Baking is fun, it's therapeutic, at syempre, added happiness yan kapag ka-approved ang produkto mo sa mga taong nasa paligid mo. At higit sa lahat, kapag ka pinagkakakitaan mo na ang iyong products. So today, let's bake more. Gumawa tayo ng double chocolate chunk cookie. It's called double chocolate chunk because we will be using two types of chocolate, which I will explain to you later. Napakasimple nitong gawin, even the title, very simple. Ang mga recipes kasi kabilang na ang pangalan nila at pati relationship. Dapat simple and less complicated para mabilis sundan at malayo ang mararating. So let's start with the ingredients. To keep it very simple talaga, as always, let's divide the ingredients into two. Meron kang tinatawag mong wet and meron kang tinatawag mong dry. Dito muna tayo sa dry. For the dry, you have your all-purpose flour, coarsely chopped walnuts. Mahal po ang walnuts. Pwede po bang kasoy? Pwede. Allergic po kami sa nuts. Pwede po bang wag lagyan? Pwede. Pwede po bang pecans? Pwede. Marami pong almonds dito sa lugar namin sa Italy. Kung saan ka masaya, kung anong nuts ang makakapagpasaya sa'yo, ilagay mo. Okay? And then next, we have two types of chocolate. I am using Belcolade Real Belgian Chocolate. Coins po yan na aming chinop into chunks. But if you want to use chocolate chips, pwede rin. Gumagamit tayo ng dark chocolate. This is dark chocolate. And milk chocolate, half and half, pinagsasama natin. First, for the flavor. Ang dark chocolate kasi, nandyan yung bitterness. Lasang-lasa mo yung tsokolate, the bitterness of the chocolate. Yung milk chocolate naman, nandyan yung creaminess and the sweetness. Fresh na fresh yung lasa. Pag pinagsama mo silang dalawa sa cookies, perfect combination. Nababalanse yung flavor. Higit sa flavor, the texture. Ang dark chocolate, kahit medyo mainit, solid pa din. Ang milk chocolate, pag medyo nainitan, lumalambot. So when you bite on the chocolate, hindi puro malambot ang natitikman mo, magkahalo. May texture and may creaminess. Diba? Pero po, ayaw ko po ng masyadong matamis. Pwede po bang lahat ng gamitin ko is dark chocolate? Pwede naman. For the kids po ito, ayaw naman po nila na mapait. Pwede po bang lahat ng gamitin ko is milk chocolate? Pwede rin. Kung anong panlasa yung swak sa'yo, yon ang gamitin mo. So, all the dry ingredients, may all-purpose flour, may walnuts, two types of chocolate, milk chocolate, dark chocolate. You combine it. Pwede po bang lagyan ko din po ng M&M's yan? Or nips? Or ibang klaseng tsokolate? Pwede. You can now call it triple chocolate chunk cookies. O, diba? So, you just mix it like that. You are doing this technique because you want to coat the nuts and the chocolate chunks with the flour para siguradong even ang distribution nila. Okay? So, you set it aside. Next, we move to our wet ingredients. No? Wet ingredients mixture. You have here melted butter. I'm using salted butter. Brown sugar. The brown sugar, bakit po hindi kayo gumagamit ng white sugar? Because I want the flavor of the molasses and also the color of the brown sugar will contribute to the nice dark color of your cookies. Cocoa powder, 1 piece of egg. This is salt and this is baking soda. The baking soda, I've mentioned it before, nilalagay natin yan sa cookies, hindi para umalsa ang cookies natin. Kasi hindi naman talaga natin gustong paalsahin ng cookies. This is a neutralizer. Ang ginagawa niya, it makes sure na maganda yung bagsak, yung spread ng iyong cookies during baking. And this is coffee granules, ground coffee.
Kung ayaw mong gumamit ng ground coffee, gumamit ka ng instant coffee powder. Bakit tayo naglalagay ng coffee or coffee powder sa ating chocolate cookies? Because ang kape po, sinusuportahan niya yung lasa ng chocolate. Ine-enhance niya, mas pinapasarap niya. So, itong ganitong konting coffee powder, this is just 1 tablespoon. Or if you're using instant coffee, 1 teaspoon, malaking improvement, enhancement ang gagawin niya sa recipe mo. O 'di ba? Minsan talaga pati sa buhay, napakaliit na bagay, ang laki ng pagbabagong ginagawa sa atin. Parang ganon ang coffee powder sa iyong chocolate cookie recipe. So let's start by putting all this together sa ating mixer. Bakit hinahalo niya yung cocoa powder and baking powder sa kanyang wet ingredients? Because I want it to really distribute. Gusto kong mabasag yung lumps ng cocoa powder and baking soda dito pa lang para yung cookies mo is really very, very smooth. Okay? The egg. Yung salt nito, madami tayong nilalagay na salt because this will make the cookie a little salty. No? Bakit? Para may balance, hindi nakakaumay. Kung ayaw mo naman gawing salty yung cookies mo, wag mong lagyan ng extra salt since you are using salted butter. So, yan. Pagsamasamahin mo lang and then you just beat it until smooth. Wala kang mixer, you can mix it by hand. You can also use a hand mixer. So just beat it until smooth. Mabilis lang yan. Naaamoy ko na yung coffee, yung chocolate, yung butter. Ima-mass production ko po, pwede po bang ang gamitin ko ay margarine or compound butter? Compound butter is half butter, half vegetable fat. Mas affordable po yon. Pwede, sure. Ima-mass production ko po, chef. Nagtataas po ang kilay ng mga customers ko sa presyo dahil Belgian chocolate ang ginagamit ko. Pwede namang ang gamitin mo, o ito, secret lang natin. Kasi some chefs, magtataas ang kilay nila sa akin. Pwede kang gumamit ng half Belgian chocolate and half compound chocolate. Compound chocolate, yan yung murang chocolate. Hindi talaga sila pure chocolate. Pero 'di ba? Ano kasi magagawa natin? Kung talagang ang ating market, ayaw naman nilang magbayad ng sobrang mahal. Gusto nila practical lang yung presyo ng cookies mo. You, as a baker, gusto mo masarap pa din, di half and half ang gawin mo. Pwede din naman kung talagang pang mass production, pwede ding iset aside mo muna yung Belgian chocolate, compound chocolate muna yung gamitin mo. O 'di ba? Para talagang affordable. Depende kasi yan sa ating market. Okay? So you put all your dry ingredients, ibuhos mo dyan. Kailangan kasi, di ba, in life, open-minded tayo. Hindi tayo pwedeng, dahil masarap ang butter from Europe, yan lang talaga yung gagamitin ko. Paano naman kung hindi naman afford ng market mo? Di ba? Paano naman kung for mass production? Di malulugi ka. So, kailangan, balance is the key. So, you mix it. Low speed lang tayo. Hindi naman lahat ng mahal ay masarap at hindi naman lahat ng mura ay hindi masarap. Kailangan lang mag-test tayo na mag-test. Ako ganun ang ginagawa ko because transparency is very, very important. O diba, hindi lang yan sa pagninegosyo, even in relationships, sa pamilya, sa pagkakaibigan, kailangan very transparent ka. So kapag ka may lalapit sa aking customer na ganito po kasi yung concern ko, yung presyo po ay, you need to scrape the sides. Yung presyo po, ganito lang po yung kaya namin kasi for giveaway to. So what you do, you can test some recipe using half and half or you can use
ingredients na medyo mas affordable. Hindi naman porket mas affordable yung ginamit mo, ay hindi na masarap yung produkto mo. Ang pinaka-importante po, titikman mo. Kailangan pasado muna sa'yo bago mo ilabas sa market. Yan po kasi yung typical na concern ng mga nagbe-bake. Nagme-message sila, masyado pong mahal. Paano po ang gagawin ko? You test cheaper quality ingredients and tikman mo muna. Kung pasado sa'yo, ipatikim mo din sa customer mo. So, keep on beating it. Okay, that's it. Pero alam nyo, may mga customers naman talaga, no, na kahit mahal, basta matikman nilang masarap yan. O, di ba? Natikman nilang yung presyo ng produkto mo ay talagang tugman-tugma sa lasa. Bibilihin pa din nila yan. Okay, now, I'm going to teach you another technique. Scrape mo muna yung gilid, turn it into a smooth dough. Ayan, no, makikita mo, very chunky. Now, I have here a 3 ounces. This is number 20 ice cream scooper. Isuscoop ko yan, isa-isa. Malinis po ang kamay ko. I'll form it into a ball. Parang gumagawa ka lang ng meatballs. And then, I'm going to arrange it onto a plate. Pwede din namang sa tray mo lang siya i-arrange. I'm doing this because alam ko na yung sunod niyong itatanong. Ang kasya lang po sa oven ko, 10 pieces lang po na cookies. Paano po ang gagawin ko? Makakapaghintay po ba yung cookies sa labas? Pwede ko po bang i-ref? Yes, pwede mong i-ref. Bukas pa po yung order ko. May umorder po sa akin pang giveaway po sa kasal. 200 pieces. Pwede ko na po bang gawin lahat ng cookie dough? Bukas ko po i-bake? Yes, pwede mong gawin yan. So this technique, you can do this. I-form mo na yung cookies mo, bilugin mo na, ilagay mo sa isang container, and then you cover it, store it inside the fridge. Tatagal po yan sa ref hanggang 3 days. Kung malinis na malinis talaga yung refrigerator mo, tatagal po yan hanggang 5 days. Kasi kung madami kang orders and limited ang iyong space, limited ang iyong oven, pwede mong gawin tong technique na to. Nilalagay ko siya sa ganitong container to show you how you can save space inside the fridge. No? Ang isang tip kasi mabibigay ko sa inyo, this is true, mas magandang gumawa ng cookies kapag ka malamig. Because relaxed yung mga ingredients. And maganda yung pagka-handle. Makikita mo, yung dough ko, hindi siya basta-basta dumidikit sa kamay ko. So, what I could recommend, especially kung ininegosyo mo to, mag-bake ka na agad sa gabi, gumawa ka na pala ng butter mo sa gabi, and then you keep the cookie dough. We call it dough pala, cookie dough. Hindi pala butter. Kasi butter is pagka, ano pala yon, pagka malabnaw. Pagka medyo malapot na katulad nito, we call it cookie dough. O diba ako minsan nakakalimot din ako ng mga ganyang terminologies. So yung cookie dough mo, you keep it inside the fridge. O itong medyo maliit na to, pang tikim na lang yan. Talagang ganyan. Meron talagang lalabas na isang medyo pang taste test mo na lang. Bilangin natin kasi alam ko tatanungin nyo ilan yan. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 na lang. Huwag mo nang isama tong maliit na to. Takpan mo yan. Ay, wala pong ganyan yung Pyrex ko, cling wrap. Takpan mo ng cling wrap or ibalot mo sa plastic, ipasok mo sa loob ng ref. No? So, meron akong ginawa kanina, naka-ref na yon. Hindi ko na ipapasilip yung loob ng ref ko ha, kasi medyo hindi ko pa siya naliligpit. Yan. So, meron akong ginawa kaninang umaga, this one.
Thank you, Masflex, for this beautiful baking dish na may takip. O, di ba? Multi-purpose, pwede mong pagpatung-patungin. So, this one, makikita mo, medyo matigas na siya, no? I-arrange mo na siya sa baking pan mo. Ready for baking. This is a sheet pan lined with parchment paper or silicone mat. Kung wala kang silicone mat, gumamit ka ng parchment paper. Wala po akong parchment, wala po akong silicone mat. Hindi na po ba ako makakapagawa ng cookies? Pahiran mo lang ng shortening. Okay? Ganun lang kasimple. And then you arrange your cookies. O, nililipad na yung parchment. You arrange. Pag-arrange mo, press mo lang ng konti. No? Pag kasi chinil mo yung cookie dough, one of the advantages is na maintain mo yung magandang shape niya. You just arrange it like that. Give it some space. Physical distancing ang cookies mo para maganda yung kanyang spread. And hindi lang yung spread, yung hot air circulation. Umiikot ng mabuti yung init. Pag kasi well-distributed yung init sa cookie dough mo, mas pantay yung kanyang luto. And then you just press it like that. Gently lang. Huwag masyadong flat because it will flatten further inside the oven. No? And then this goes into a preheated 350 to 375 degrees Fahrenheit. I like it at 375 para yung labas niya is medyo nagkikrisp ng konti, leaving the inside moist. So, ibe-bake ko to and then 14 minutes po ang baking time. Kung gusto mo, after 7 minutes, iikot mo para pantay yung bake. And then I'm going to show you next after siyang ma-bake. So, after 7 minutes, I'm going to check the cookie. Papakita ko sa inyo isa. Eto yan. Okay? Now, kung gusto mong mas flat, kagaya ko, gusto ko talaga medyo flat, I'm going to use a spatula and ifa-flatten ko siya ng konti. Konti lang. The advantage also of doing this is, ayan, yung makikita mo talaga yung chunkiness nung cookies mo. May tanong kayo for sure, may magsasabi, pwede po ba na hindi na namin i-ref yung cookies? Kung may time naman po kami, yes, of course. Pwedeng hindi mo na siya i-ref. Pagka-shape mo, diretso bake na. Ayan, konting ganyan lang. Hindi mo naman talaga siya fina-flatten. Parang inaano mo lang siya, pinapantay mo lang yung ibabaw ng konti, not totally flat. And then you bake it for another 7 minutes. So after another 7 minutes, ayan, you always put it on a cooling rack to let the heat circulate. So there you have your double chocolate chunk cookie. Mainit. Medyo malambot talaga yung gitna niyan. Don't worry, magse-set yan kapag ka nag-cool down, no? So, for you, meron ako dito, ito yung tinest ko nung isang araw, medyo flat ng konti ito kasi this one, dinagdagan ko yung walnuts. From half a cup, ginawa kong 1 cup. Pero pwede mo din naman bawasan yung walnuts. Mas lesser walnuts or lesser nuts, mas flat ng konti yung kakalabasan ng iyong cookies. And of course, mas affordable. Nasa sayo yan. I will just put in the recipe half a cup to 1 cup. So, you can decide. Now, pag lumamig yan, you can wrap it individually
And then, pwede mong ilagay sa ref, tatagal yan dyan up to 1 month. Ganun katagal. Pag naman sa labas mo iniwan, tatagal din siya up to 1 month, kaso lang magiging crunchy and crumbly na yung texture. If you want to keep the soft and chewy consistency of your cookie, store it inside the fridge, katulad nitong ginawa ko. So, pagka malamig, pwede mo nang kainin. This one, pwede mo din namang kainin habang mainit, di ba? You can find ways. So, I have here vanilla ice cream. O, di ba? Yung tasting natin, improve natin tigas lang ng ice cream. Kasi ngayon ko na lang naisip na i-pair siya with vanilla ice cream. O alam ko, itatanong nyo, ano ba masarap na ice cream? Well, kanya-kanyang panlasa kasi yan eh. So, tikman mo na lang lahat. Ako, I like this vanilla ice cream because meron talaga siyang, makikita mo, vanilla bits. Ayun o, yung may vanilla bean bits ka talagang makikita. And then, you get a cookie. Gusto ko yung madaming walnuts. So, this one. O yan. So, pwede mong iserve ng ganito, di ba? It's so moist on the inside. Makikita mo kung ganong ka-gooey yung loob niya. And then, of course, habang lalamig yan, pag lumamig, mas mag-firm, mas mafe-feel mo yung tsokolate. So, gumawa ka na. Kasi baka ubusin ko to, makalimutan kong vini-video pa ako. Gumawa ka na. This cookie is very delicious. Bagong luto man. Or 2 days man sa ref yan, kagaya nitong tines ko nung isang araw. Siguradong ma-enjoy mo at ng iyong pamilya at pwedeng-pwede mo din pagkakitaan. So, cheers, keep safe, and I'll see you soon.